presidente niyo po ngayong darating na eleksyon? Sino nga ba? Eto po sa taas. Oh, BBM, Lenny. Ay, Lenny ng Kanyut. Ay, Lenny ng Kanyut. Ay, Lenny ng Kanyut. Kung sino? Sir, Pero ako kung sino nakaupo, daw na ako. wala pa po nakaupo. Boboto pa lang tayo, ma'am. Ay, Kung sino po. kaya talaga. Sino ba napupusuan niyo dyan? Opo. Ang pogi daw, yung Oh, si Isko. Oh, ma'am, yung vice niyo po. Boys, sino ba yan? Sino po? Abay, dito. Si Tito. Tito. Yes. Ma'am, bakit po si Isko? Francisco. Ay, wala pa siyang karanasan sa politiko, kundi ngayon pala siya papasok. Pero napaganda niya ang Maynila. Sir, bakit po si BBM? Makikita ba sa YouTube yan? Opo. Eh, maganda ang palakad ng kanyang ama eh. Saka hindi naman totoo yung mga magnanakaw. Naabutan ko yan, may martial law eh. Okay, sir. Ilang taon Salamat na po. ako eh, abot ko yan. Eh no, nakatikim kami nung elementary, may claim, may nutripan, may bigas pa kami na uwi sa amin. Opo. Oh, libre. Nalulusog ang mga bata. Dahil yung mga sinasabi nila, hindi totoo yun. Presidente muna, ma'am. Eh, siyempre, Lenny. Si Lenny, si ma'am. Tapos ang vice niya, si Kiko. Ma'am, bakit po si Lenny para sa inyo? Huh? Bakit po si Diba Lenny? obvious naman? ano, Obvious naman. Obvious na matino. Ayoko sa hindi matino. Gusto ko matinong presidente. ma'am? Okay, salamat po. Sir, kayo naman. Kay Marcos ako, BBM si sir. Sir, yung vice niyo po. si Sara Duterte. Si Sara, si sir. Bakit? Bakit po si BBM, sir? Wala, di. O yan, ang gusto ko sa BBM. Kayahang bumili ng Pilipinas. Yan, ang gusto ko sa BBM, walang maisagot. Pagka tinanong mo, bakit BBM? ng Pilipinas, ang dami ng pera niya. Oh, sa dami. 200 billion tax ang hindi pa nababayaran. Sir, yan po sa YouTube. Diyan niyo po man panoorin. Pa-subscribe po ako. At saka isa pa, Meron pala sinasabi sa oh, namin. hindi nababayaran ang tax niya. Meron pa din siya. Yung tax niya mismo, magkano lang naman. Parang nakakasama ng loob kaming mahihirap, nagbabayad ng tax. Siya ang yaman-yaman, hindi nagbabayad ng tax. So walang leadership. Hindi siya pwedeng mamuno dahil hindi siya nagpapasakop sa gobyerno. Tapos siya mamumuno, ay hindi pwede. Yo mga ka-Chols, once again, dito kami, ka-Chols TV official at welcome to our YouTube channel. Yung obviously, dito alam niyo naman kung saan kami, no? Saan tayo ma? Hindi nila alam. Hindi nyo alam. Dito po kami ngayon sa Calamba, Laguna. Calamba, Laguna. At alamin natin yung mga... Alamin naman po natin kung sino napupusuan ng mga taga Calamba, Laguna. So yung kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin college survey. So yun, dito na kami. Welcome to Calamba, Laguna. Guys, dito tayo ngayon sa Calamba. Ito yung Calamba Market. Tapos dito tayo mag-start. Papasok tayo dun sa may market. Start tayo, kuya. Kuya, survey lang kami sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Presidente. Oo. Ito sa taas, kuya. Si Ping. Ping Lacson. Kuya, yung vice president mo. Sa baba po. Si Ong. Si Doc Willie Ong. Kuya, bakit po si Ping Lacson para sa inyo? May batas militar. Para may batas militar. Okay, kuya sa YouTube yan. Pa-subscribe po. Diyan niyo po panoorin. Salamat. Salamat si kuya. No, diretso na. Diretso na? Oo. Nandito daw si kuya. Si kuya gusto niya. BBM. Oh, BBM si kuya. Kuya, yung vice president mo. Sara. Si Sara. Kuya, bakit po si BBM? Siyempre, dahil sa latay niya, nagmukhang bansa ang Pilipinas.
gawa ng mga history, di ba? Ay papatuloy niya siguro yun. Okay, salamat po. Kuya, sa YouTube po, pa-subscribe. YouTube, Diyan niyo po okay. Ma'am, ikaw? BBM at saka Sara din. BBM at Sara din. Ma'am, bakit naman po si BBM? Parang siyang pag-asa ng ating Pilipinas. Oh. Kasi magsalita siya eh. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po, pa-subscribe. Salamat po. Kasi tayo sa palengke? Ito nakasalamin. Kuya, survey lang sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Marcos talaga. BBM si Kuya. Kuya, yung Vice President mo? Duterte. Si Duterte, si Sara. Kuya, bakit si BBM? Ilocano ako eh. Ilocano. So, support po kayo kay BBM. Kuya, sa YouTube po yan. Pa-subscribe. Diyan nyo po panoorin. Salamat po. Ito tayo. Ito si Sir. Sir, ikaw. Survey lang, Sir, sa YouTube. Presidente mo ngayon darating na eleksyon. Okay, sige. Sino, Sir? Ha? Sino po? Sino manok mo? Ako po. Ako, Sir, undecided pa. Dalawa kasi pinagpipilian ko eh. Ano? Si Lenny ako, tsaka si Isko. Magkaiba rin kami ng asawa ko eh. Dalawa rin pag nagpapares tayo. Sino, Sir? Si Isko, saka si Lenny. So, undecided pa kayo, Sir? Yes, sir. Okay, Sir. Salamat po. Sir, ikaw. BBM. BBM si Sir. Sir, yung Vice President niyo po. Ay, undecided pa ako rin. Sir, bakit po si BBM? Makikita ba sa YouTube yan? Opo. Eh, maganda ang palakad ng kanyang ama eh. Saka hindi naman totoo yung mga magnanakaw. Naabutan ko yan, may martial law eh. Okay, Sir. Ilang taon Salamat na po. ako eh, abot ko yan. Eh no, nakatikim kami nung elementary, may claim, may nutripan, may bigas pa kami na uwi sa amin. Opo. Oh, libre. Nalulusog ang mga bata. Kaya yung mga sinasabi nila, hindi totoo yun. Okay, Kung Sir. nagnakaw yun eh, di sana Kaya- nakulong na. Okay, Sir. Salamat. Sir, ito sa YouTube Ano po ito? yan. Diyan nyo po panoorin sa YouTube. Ayan Pa-subscribe ang po. channel yan. Ayan po, dyan po. Tatay, ikaw. Manny Pacquiao. Manny Pacquiao si tatay. Yung yaman niya, binasag niya ang mukha niya. Hindi galing sa gobyerno. Okay po. Sir, yung Vice President nyo naman po. Si Sara Duterte. Si Sara, si Para Sara. magtulungan yung dalawa. Okay, salamat po. Ito po sa YouTube, pa-subscribe po. Diyan nyo po panoorin. Salamat. Salamat po. Tara, dito naman tayo. Mother. Dito. Ate, bukante ka na? Hindi pa. Ma'am, ikaw, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Wait lang daw, may Patanggal yung music. sound, ma'am. Patanggal lang po yung music. Baka makapiright po kami. Mahina lang po. Okay. Si Bongbong akin. BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo. Sa baba po. Yan, si Tito Soto. Si Tito Soto naman kay ma'am. Ma'am, bakit po si BBM? Para ma-iba naman ang ano natin. Anong panahon natin. Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube, pa-subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Oh, guys, kaway-kaway naman kayo. Ito sa YouTube. Panoorin niyo, ha. Salamat. Watch out. Watch out. Watch out. Watch out. Ito tayo kila ma'am. Ma'am, excuse me. Good afternoon. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino ma'am? Ito. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po? Sara. Si Sara. Ma'am, bakit po si Sara? Ano na? Ay, si Sara. Si BBM pala, sorry. Bakit po si BBM? Yun ang bet ko eh. Yun ang bet niyo. Ito ma'am sa YouTube po. Pa-subscribe po. Ma'am, ikaw ma'am. Same lang po. Si BBM din. Oo. Yung vice niyo po. Ha? Yung vice. Sino ba ang vice ko? Ah? Wala pa ako napipiling vice Undecided eh. pa kayo. Ma'am, bakit po si BBM? Wala lang. Gusto niyo lang din. Oo. Okay po. Ma'am, sa YouTube yan. Diyan niyo po panoorin. Sir, ikaw. Yun, pipil rin. BBM din si Sir. Sir, yung vice. Lahat kami. Wala ka isko, ha? Sir, yung vice. Ayan pa, hindi ko alam sinong best ko eh. Wala pa. Sir, bakit po si BBM para sa inyo? Siyempre maraming tao nakagusto eh, di susubukan lang. Okay po. Salamat po. Ito si tatay. Ikaw, tatay. Ano, Lenny? Si Lenny, si tatay. Alin! Tayo yung vice president niyo po. Ano?
ba yan? Si Sara. Si Tito Soto. Si Tito Soto naman po. Bakit naman po si Lenny para sa inyo? Marami siyang nagagawa nung mag-pandemic. Marami siyang nagawa. Doon sa Marawi, nakapagpagawa siya ng mga housing doon na. Tapos marami siyang natutulungan. Okay. Marami. Okay, salamat po. Ito po sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Pasubscribe po ako. Salamat po. Ikaw ate po, tante na? Ay, hindi pa. Okay, salamat. Salamat po. Ito naman. Mother, survey lang sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Wala pa po. Okay, salamat po. Ito tayo. May music din pala din. Maliit lang din pala itong palengke. Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating. Sino sir? Si BBM si sir. Sir yung vice. Kay Lenny kayo, ano? Ha? Ano Kay po? Lenny kayo? Ay ako po undecided pa. Dalawa kasi pinagpipilian ko. Sir yung vice. Yung kasama nito. Si Sara. Sir, bakit po si BBM para sa inyo? Yun ang karapat dapat para sa akin kasi hindi naman siya nakikipag-away Puro to nakikipag-away lahat yung mga yan Okay po. Ito sir, sa YouTube dyan nyo po panoorin. Sir, ikaw naman. Marcos ako, Marcos. BBM din si sir. Sir, yung vice nyo po. Si Sara din. O sir, bakit naman po para sa inyo si BBM din? Maganda naman yung plataforma niya Maganda. Yung history ng tatay niya. hindi naman niya kasalanan niya. Oo. Oy, kanino Okay ka raw? po. Sir, Kanino ka raw? sir ikaw. Presidente mo sir. Presidente ko? Oo. Nantok pa yan. Nantok Ato pa. Pulis. Bumili. Bumili ka. Pulis nga. Yeah, pulis daw. Si Ping. Si Ping. Sir, yung vice niyo po. Pulis Soto. Si Soto. Sir, bakit naman po para sa inyo si Ping Lacson? Ay, disiplinadong tao yan at saka ano ayan ay ano tapat magsilbi. Okay, salamat po. Sir, ito, sa YouTube po, subscribe po ako. Ma'am, ikaw. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, kayo naman po. Wait lang. May pasya pa po sa amin. Ay, iglesia si ma'am. Iglesia kayo ma'am. Okay po. Opo, alam po Lahat namin yun. namin yan. Salamat po. Kung sino ang nasa itaas, yun din sa kanila. Okay po. Ito naman tayo. Wala pala dito pa siya masyadong tao pa. Tato tayo sa labas. Lalabas tayo. Ma'am, excuse me. Survey lang kami. Sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, wala si ma'am. Nahihiya. Sige ma'am, salamat po. Balik na dito ma'am. Ay, ma'am, excuse me. Butante ka na? Ay, hindi pa. Dito, dito. Tayo. Survey lang po. Hello po. Good afternoon. Sir, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Esko. Si Isko. Si Sir. Sir, yung vice. Sara. Si Sara. Wait lang, Sir, ah. Sir, bakit po si Isko? Idol lang yung Esko. Idol niyo po. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube po ito. Sir, ito po, subscribe po ako. Ako. Ito naman si Sir. Sir, ikaw po. Isko. Si Isko din si Sir. Sir, yung vice niyo po. Pangilinan daw. Pangilinan. Pangilinan. Kiko Pangilinan. O Sir, bakit po si Isko? Idol ko Idol. Okay po, salamat. Sir, ikaw. Pogi. Oo, Bongbong Marcos. BBM si Sir. Sir, yung vice niyo po. Duterte. Si Sara. Sir, bakit naman po si BBM para sa inyo? Nagbangon Pilipino daw Para Bangon. bumangon ng Pilipino. Okay, salamat. O tara, may music na dito. Salamat po. Diretso pa? Diretso pa. Babalik na lang tayo si mami, Dumaan ng dipas na. Ay, ayaw niya. Ma'am, excuse me, survey lang. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino po? Ma'am, ikaw na lang. Presidente niyo po. Wala pa po.
Wala pang napinagpipigil. Undecided pa kayo. Salamat po. Dito naman, may radio din. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ng darating na eleksyon. Kan muna ako. Ay, makakan muna pa si ma'am. Ay, ito sila ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Wala pa po nag-isip pa. Nag-iisip pa. Ma'am, ikaw. Nag-isip ako. Sir, ikaw. Bongbong. BBM si sir. Sir, yung vice niyo po. Sa baba po. Tito Soto. Tito Soto. Sir, bakit po si BBM para sa inyo? Baka sakaling makabawi ulit ang Pilipinas eh. Okay po. Sir, ito po sa YouTube. Pa-subscribe po ako. Diyan niyo po panoorin. Abang-abang na lang sir, panoorin niyo po. Salamat po. May labasan ba to? Wala naman na dito pang tao. Doon tayo sa labas. Mariga sa labas. Labas tayo. Oo, doon tayo sa kalye. Oh, ito si ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Butante ka na? Ah, hindi pa. Ma'am, ikaw ma'am. Survey lang ma'am. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Si Duterte. Ma'am, bakit po si BBM para sa inyo? Yun kasi yung napupusuan. Ah, yun ang napupusuan niyo. Okay ma'am, salamat sa YouTube ma'am. Pa-subscribe po ako. Okay lang po. Salamat po. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po. Ngayon darating. Ayaw pa ni ay, anti-saldi pa si ma'am. Tara, labas po kayo. Kuya, salamat. Thank you. Salamat po. Ma'am, survey lang sa YouTube. Ayaw ni ma'am. Tara, labas tayo. Salamat po. Sayang. Kita ka na sa akin. Ma'am, butante ka na? Ay, hindi pa. Walang butante dito. Kasi matanda, hindi Si pa sir, si sir, si sir. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente nyo ngayong darating na eleksyon. Sa YouTube lang naman to, ma'am. BBM po. Si BBM si ma'am. Ma'am, yung vice president nyo po? Sarap. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM para sa inyo? Wala po. Siya gusto nyo. Okay, ma'am. Salamat, ma'am. Sa YouTube po. Ikaw, sir. BBM. BBM din si sir. Yung vice nyo po? Wala, yun lang. Yun lang din po. Ayun lang din. President po na kayo. Okay po. Salamat. Bakit po si BBM? Wala po, mas maayos po siya magpatakbo. Okay. Sir, ito sa YouTube, pa-subscribe po. Diyan nyo po panoorin. Salamat. Sa kayo ng lubang. Sir, survey lang kami sa YouTube. Ah, babato ko si Bongbong. Si BBM si Sir. Sir, yung vice. Si si Duterte. Si Sarah. Sir, bakit si BBM? Gago ka, sir. Ano ka? Basta. Kaya, sir, ikaw naman. Ikaw, sir. Ayaw ni sir. Ma'am, kayo po. May namin eh. Sino daw yung naboto? Exposure, oh, sir. Kaway-kaway na lang po. Ayaw ni mong sumagot. Tara na, doon tayo sa kapito si mother. Ma'am, kayo. Ay, sorry po. Ano po? Dito na nga tayo. Ma'am, survey lang sa YouTube po. BBM. BBM si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Sarah. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? Wala. Yun lang tayo. Gusto niyo po. Okay lang. Ma'am, ito po sa YouTube po yan. Pa-subscribe po Abang na lang ako. po, ma'am. Salamat. Ito tayo. Yan na, ikaw bahala. Ikaw pili mo kung saan eh. Kasi sa loob po maraming tao. Tara din tayo. Kasi kuya, sir, survey lang sa YouTube. Presidente mo ngayon dati. Si BBM, si sir. Sir, yung vice. Bakit? Sa baba. Si Kiko. Sir, bakit po si BBM para sa inyo? Ano yun? Wait lang po ha.
Marami na ho siyang karanasan na. Okay po. Sir, ito po sa YouTube, pa-subscribe po ako. Ay, ma'am, kayo naman. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Sino nga ba? Ito po sa taas. BBM, Lenny. Ay, Lenny ng kanyang. From sino? Sir, Pero ako kung sino nakaupo, daw na ako. wala pa po nakaupo. Boboto pa lang tayo, ma'am. Kung sino po. Kaya talaga. Sino ba napupusuan niyo dyan? Opo. Ang pogi daw, yung Oh, si Isko. Oh, ma'am, yung vice niyo po. Vice, sino ba yan? Sino po? Abay, dito. Si Tito. Yes. Ma'am, bakit po si Isko? Francisco. Ay, wala pa siyang karanasan sa politiko, kundi ngayon pala siya papasok. Pero napaganda niya ang Maynila. Okay, ma'am. Ganda niya. Salamat po. Opo. meron Ito po. Panoorin Sa niyo po, YouTube ma'am. po. Diyan niyo po Abangan niyo na lang po. panoorin. Opo. Sir, ikaw naman. At saan? BBM po. BBM si Sir. Sir, yung vice. Si Sara Duterte po. Sara. Sir, bakit naman po si BBM para Yan, sa type inyo? nyo lang po Kachols TV official. Bakit po? Apo. Yung kasalanan Anong naman po ng gagawin tatay, ko hindi rito? kasalanan na anak mo yun. Okay, salamat po. Ito, Sir. Pa-subscribe ako, Sir. Ayun. Nanay, dyan niyo po panoorin. Salamat po. Tara, dito naman tayo. Tulog tayo, Sir. Sir, kanisa. Sir, presidente niyo na galing darating na eleksyon. Sino, Sir, sa inyo? Sa taas. Sara po. Vice President, si Sara, Sir. Sara yan. Oo, yung presidente, Sir, sino? Taas. Sino dito? Si Lenny, si Sir. Tapos yung vice daw ni Sir, is si Sara. Sir, bakit po si Lenny? Yung baguhin ng ano eh. Yan ang gusto nyo. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube, dyan nyo pa pala. Sir, kayo naman. Sa inyo, sino? Marcos ako eh. BBM si Sir. BBM si Sir. Sir, yung vice. Duterte din. Sir, bakit si BBM? Dahil may maganda ang kanyang plataforma. Okay, salamat po. Sir, ito, sa YouTube po, pa-subscribe. Sir, ikaw naman. Presidente, Apo, si Isko, si Isko, kay Sir. Sir, yung vice. Sara. Si Sara naman. Sir, bakit naman po para sa inyo si Isko? Isko, malawak ang paningin. Malawak ang paningin, di makikita kayo, Sir. Oh, salamat po. Salamat po. Dito naman tayo. Dito tayo sa nagkakainan. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. BBM. BBM si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po? Si Soto. Si Soto. Ma'am, bakit po si BBM? Basta tingin lang. Gusto niyo po. Okay. Sir, pa-estorbo. Kayo naman, sir. Ikaw, sir. BBM din sa inyo. Yung vice niyo, sir. Vice, Pepe. Yan kay Kiko, kay Soto. Si Soto, si sir. Sir, bakit si BBM para sa inyo? Para ibalik yung mga dating murang bilihin. Nasaksihan ko pa yun eh. Okay, sir. Mahaluan ng nun. Sir, sa YouTube yan, sir. Pa-subscribe. Ma'am, ito sa YouTube po. Pa-subscribe po ako. Sir, ikaw. Kasama ko. Asawa nyo. So, magkaiba kayo, ma'am. Sir, Ikaw, bago umalis. Ay, sir, ikaw, bago umalis. Presidente nyo. Ay, BBM tayo. BBM si sir. Sir, yung vice. Vice. Sara. Si Sara. O, sir, bakit naman si BBM para sa inyo? Yun na nakikilita ko ng magiging maayos ang Pilipinas. O, sir, ito, sir. Shoutout sa YouTube Rusi po. ni Sir, F1. Thank you, Sir. Basta, sir. Salamat po. Kahit na, kahit po tayo dyan. Ito naman si sir. Sir, ikaw. Presidente nyo ngayon darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny, si sir. Sir, yung vice. Wait lang, ma'am. Vice niyo, sir. Sa baba po. Ang lakas ng si Tito Pangilinan. Sir, bakit po si Lenny? Si Lenny ba kasi? Bakit po si Lenny? Nagkaroon po yun sa akin dyan. Bicolano po kayo. Okay, salamat po. Sir, ayan po. Sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Doon na tayo. Ma'am, survey lang. Sa YouTube po. Presidente nyo po ngayon darating na. BBM ako! Ma'am, yung vice. Ha? Vice President po.
Si Sarah. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM? Ha? Bakit po si BBM? Basta maganda yung ginawa ng tatay niya. Okay. Para sa akin. Okay. Ma'am, sa YouTube, pa-subscribe po. Diyan niyo po Sa panoorin. Charles TV official po ma'am, panoorin niyo lang. Algeria ko ah. Ah, Jerry po, nanood po kayo nanood po. Abang-abang na lang po. Lahat yan, Opo, sige, opo. sige. Salamat po. Sige. Ma'am, ikaw. Bongbong. BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice. Vice niyo, ma'am. Si mga ano, yung babae. Si Duterte. Hindi. Sa baba po yung vice. Soto. Ah, si Soto. Ma'am, bakit po si BBM? Net. Opo. Bakit po si... Ah, subok na. Okay, ma'am, sa YouTube, pa-subscribe po. Tara dito sa tayo. Papamusik ko yan. Oh, sir, ikaw, presidente niyo po ngayong dating na eleksyon. Siyempre, si Bongbong Marcos. Siyempre daw si BBM. Sir, yung vice. BBM ha? Yung vice Vice. niyo, sir. Sara Duterte po. Si Sarah. Sir, bakit po si BBM? Doon tayo sa may taong magandang hangarin para sa Pilipinas. Galing pa kami Mambicol, pumunta pa kami. Salamat po. Sir, sa YouTube pa subscribe po. Ma'am, ikaw. BBM syempre. BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice. Siyempre si Sarah. Si Sarah. Tayo sa Marcos. Bakit ma'am? Bakit ma'am si Marcos? Aba, yung tatay niya ni marami nagawa eh. Ganyan din siya. Sige, salamat po. Oh, shout out po. Abang na lang po yung video ma'am, abang na lang po. Titingnan namin kami ha. Opo, Video opo, namin. opo. Marami pa po kami upload, makahuli po na Salamat po. konti. Sir, nandito na ako. Sino po sa inyo? BBM si sir. Sir, yung vice. Sara. Si Sarah. Bakit naman po si BBM para sa inyo? Kilala na yan. Kilala na at subok nyo na. Okay, kayo ma'am, si BBM din. Yung vice nyo po? Sarah. Si Sarah din. Bakit po si BBM ma'am? Naniniwala ako sa kanya na kaya niyang baguhin ang ating Bansa. bansa. Okay, salamat po. you. Sa YouTube po yan, sir. Abang na lang po ma'am, may nakauna pa pong mga video. Ito naman daw, si sir. O sir, ito naman. Yun na lang, sige po. Si BBM din. Yung vice niya, sir, si Sarah din. May ginagawa lang po tayo Sir, yung vice niyo, si Sarah din. Okay po. Sir, kayo. BBM din at Sarah. Bakit sir si BBM? Yun na rin. Para may magbago. Okay. Dito may Lenny dito, dalawang Lenny. Landslide dito, landslide BBM. BBM lahat dito. Ah. Dami, O, dito naman tayo kay ma'am. Ma'am, ikaw naman. Kayo naman, ma'am. Wala pa po. Undecided pa kayo? Okay, salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Pa-subscribe. Dito tayo? Dito naman tayo. Ma'am, hello po. Survey lang ma'am sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny po kami. Lenny sila, ma'am. Ma'am, yung vice. Vice, diretso kami. Kiko. Ma'am, bakit naman po si Lenny para sa inyo? Ay, siya lang kasi ang dapat eh. Okay po. Ma'am, kayo po. Lenny din. Si Lenny din daw kay ma'am. Yung vice niyo, ma'am. Si Kiko din. Ma'am, sa inyo po si Lenny din. Yung vice niyo po, si Kiko din. Bakit po si Lenny, ma'am? Gobyernong tapat. Salamat po. Ma'am, ito sa YouTube po. Iwan ko na lang dito, ma'am. Sige. Pa-subscribe po ah. Salamat Comment po. kayo ma'am, mag-comment kayo. Ito, ma'am. Salamat po. Ito yung tayo muna sa ka. Ito naman tayo. Hi, ma'am. Ma'am, survey lang sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. nga din mo. Asan po si ma'am? Madilim ba? Okay lang, diretso. Ay, si ma'am. Ma'am, sino sa inyo? Nakahiga pala. Nakahiga pala si ma'am. Ma'am, sa YouTube to. Mapapanood to ni Lenny, oh. Sino sa inyo, ma'am? Si Lenny. Yung vice niya, ma'am. Lenny Kiko. Kiko. Bakit po si Lenny para sa inyo? Siya lang ang nararapat at siya ang may magandang Ito pala. Robredo. Ito, ma'am, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Abangan niyo na lang po yung video ma'am. Ma'am, pa-subscribe ako ha. Salamat po. Tapos na. Ikaw, ma'am. Wala pa? Na ano ba? Presidente niyo po. Ay, ito na. Sino ba to? Ito nung magandang Si babae. Lenny. Hulog mama. Ang laka. Sorry po. Ma'am, yung vice niyo po. Kiko. Ito na rin. Si Kiko. Bakit po si Lenny, ma'am? Ay, basta kababayan ko yan eh. Ah, Bicolana kayo. Yes, Okay, sala. Ano po? Ma, Panoorin niyo po, panoorin niyo Sa po. YouTube Type niyo po po. Ka Charles TV official. diyan niyo po panoorin.
Sila pa daw. Nagtuturo pa sila. Init. Maliwanag ba dito? Okay lang. Mga BBM daw sila. Isa-isa lang po. BBM. Oh, isa-isa po muna. Ma'am, kayo muna, Sorry po. ma'am. BBM po ako. BBM. Yung vice nyo po. BBM. Vice nyo po. Sara. Si Sara. Si Sarah. Ma'am, bakit po si BBM para sa inyo? Subok ko na po yan. Okay po. Sir, kayo naman. Sa poll. Talagang Marcos BBM si Sir. Vice nyo po. Si Sara din. Okay po. Si Ma'am, BBM din. Vice nyo, Ma'am. Si Sarah din. Ma'am, kayo po. BBM din. Ang vice nyo po, si Sarah din. Okay, bakit po si BBM, Ma'am? Subok na. Sir, yan po sa YouTube. Abangan nyo na lang po, ma'am. Mag-comment po Upload kayo. po namin, abangan nyo na lang. Abangan Medyo nyo na lang, naiipon na oo. kasi. Pa-subscribe po ako, ma'am. Pwede bang iyan hindi ko na isa yung aking Sige na kasama po. at yun talaga Wala pong problema. Yan po, panood. BBM talaga din nyo. Okay, salamat Sige po. po. Salamat po sa inyo. Pwede pala doon lumabas. Saan pa ma? Meron pa dito. Eto ma, mga butante na kayo kuya? Madilim na yata. Doon may daanan ba dyan? May daan doon. Ikot na lang kayo. Ikot ka na. Ikot na lang kami. Salamat po. Dito daw. Dito daw. Dito daw tayo. Madilim ba here? Okay lang. Hello po. Ma'am, survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ma'am, ikaw muna. Pasok po kayo sa loob. Pinapunta kami dito eh. Mga Lenny po na dito. Okay po, okay lang po. Sige lang po. Sir, ikaw! Neutral po tayo dito. Kahit sino po pwede. Dito na tayo kay Mother. Ma'am, ikaw. Presidente niyo po. Ano ba yan? Iyan lang nga yata para sa inyo eh. Sa YouTube po, ma'am. Mapapanood niyo po sa YouTube po. Kiko ako eh. Kiko. Presidente muna, ma'am. Eh, syempre, Lenny. Si Lenny, si ma'am. Tapos ang vice niya ay si Kiko. Ma'am, bakit po si Lenny para sa inyo? Huh? Bakit po si Diba Lenny? obvious naman? Obvious naman. Obvious na matino. Ayoko sa hindi mas matino. Gusto ko matinong presidente. Okay, salamat po. Sir, kayo naman. Kay Marcos ako. BBM si Sir. Sir, yung vice niyo po. Si Sara Duterte. Si Sarah, si Sir. Bakit? Bakit po si BBM, Sir? Wala, di. O yan, ang gusto ko sa BBM. Kayahang bumili ng Pilipinas. Yan, ang gusto ko sa BBM, walang maisagot. Pagka tinanong mo, bakit BBM? ng Pilipinas, ang dami ng pera niya. Oh, sa dami. 200 billion tax ang hindi pa nababayaran. Sir, yan po sa YouTube. Diyan niyo po man panoorin. Panoorin niyo po, Pa-subscribe po subscribe ako. po. At saka isa pa, Meron pala sinasabi sa oh, mami. hindi nababayaran ng tax niya. Meron pa din siya. Yung tax niya mismo, magkano lang naman. Parang nakakasama ng loob kaming mahihirap, nagbabayad ng tax. Siya ang yaman-yaman, hindi nagbabayad ng tax. So walang leadership. Hindi siya pwedeng mamuno dahil hindi siya nagpapasakop sa gobyerno. Tapos siya mamumuno, ay hindi pwede. Okay, salamat po, Salamat ma'am. po, ma'am. Abangan niyo na lang po, ma'am. Thank you po. Salamat. Oh, no comment pa to si ma'am. Okay, ma'am, salamat po. Ma'am, ikaw, wala pa? Hindi ako nagbubutos dito, ma'am. Hindi pa. Doon na tayo sa labas. Okay na. Thank you po. Salamat po! 29 na, 20 minutes na ako dito. Oh, dito na tayo sa labas mag-count. At maliwanag dito. Tara, dito na tayo. Dito mas harap ng Taylor. Diyan ka na mag-count. Oh, sige. Dito banda, oh. Dun. Oh, guys, dito na tayo mag-count. Ito na yung nakuha naming survey dito sa market dito sa Calamba. Ito po, si Lenny po may 9. So, president po ito Si BBM po may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 36 po. Tapos po si Isko may 4. May 1 po kay Manny. Tapos po may 2 kay Ping Lacson. Tapos po sa vice president naman, si Kiko may 9. Si Sarah may 5, 10, 15, 20, 25, 30. May 1 po kay Doc Willie Ong. Wala po kay Lito Atienza. Tsaka po kay Tito Soto may 8.
O guys, ito po yung tally nung survey na nakuha namin dito sa Calamba, sa market ng Calamba, Laguna. Salamat po! At yun, na nga, natapos na kami mga ka-chols dito sa Calamba at nakakapagod. Grabe Natapos pagod. na naman yung isang kalye survey natin dito sa Calamba, Laguna. Oh, yun, dumayo pa kami dito para lang alamin yung mga ano ng mga taga Calamba, yung mga napuputuan nila. Well, yung mga ka-chols, neutral lang tayo sa channel natin ha. Katulad nga sinasabi ko paulit-ulit na ano lang kung ano napupusuhan nyo, sabihin nyo lang, walang problema kahit ano. Kasi hindi naman kami yung makileni, makimarcos. Basta, ang importante dito yung pantay-pantay yung mga, basta mga respeto lang sa mga bawat ano. Oh, tsaka nga po, ayan na nga po, oh, 'di ba? Napatunayan natin andito po tayo ngayon sa Laguna. Ngayon ang nanalo dito is si BPM at tsaka si Sara. Baluarte ng wala, hindi ko alam, wala namang kung kaninong baluarte Oo, ba to. walang baluarte to eh. Kasi sinasabi kasi nila, kasi 'di ba Bicolana, Bicol, baluarte daw ni Lenny kaya landslide si Lenny doon. So ibig sabihin po, ang Manila, baluarte ni Isko. Pero nung 'di ba nakita niyo naman sa survey Oo. namin, ang panalo pa rin sa baluarte ni Isko is si BBM. BBM at Sara pa din. So sa tingin ko hindi naman niya sa baluarte. Wala sa baluarte yan, nasa tao yan, kung sino talaga Oo. napupusuan nila. So yun guys, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel nga, don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated pa rin kayo sa mga kali survey namin. At mag-comment kayo mga ka-chols na binabasa namin yung mga comment nyo eh. Importante sa amin yun. May sasabihin ka ba man? Ako wala na po. At Ayaw. sobrang init. Papaalam na kami mga ka-chols, magkita-kita tayo sa susunod ng mga kali survey. Saka kung hindi po nyo pa napapanood yung iba, hintay abang-abangan nyo lang po, hindi lang namin upload. Nag-ipon lang po kami dito sa Maynila ng mga... Kasi pauwi rin kami, Pauwi na rin pick up kami. lang din kami gamit. Oo. Ano kumbaga parang sinisingit lang din Sinisingit namin na lang yung namin vlog ito eh. kasi sayang din nandito na kami. Oh, yun. Mga ka-chols, paalam na kami. See you sa susunod na kali survey. Hanggang dito na lang. Salamat po. Bye-bye.